So, Wapen Kabalan, nandito po tayo sa Barangay Valdez, Floridablanca, Pampanga, na kung saan may beneficiary po tayo dito na nangangailangan ng wheelchair. Ano pong pangalan ng beneficiary natin, pare ko? Anthony Alonzo, sir. Anthony Alonzo. Ilan yung banwa ni Kong Anthony? 44, sir. 44, oh, anak-anak kayo pa, Since 1998, PWD na po. PWD na 1998. Motorcycle accident? Okay. Ngano may ako yan, ya? Sige, sige. So, kamusta naman ngayon eh? Kaya nga pa mo kung may check-up. May check-up. So, o yan. Mabuhay siya po itang goiter. Goiter na. O yun nga, my friend, Alma. Ate Alma. Niya yung nakapunga niya. Ay, na yun. Wow. Ay, huwag niya yan. Chat ko pingira. Kumana yung wheelchair na na. Hello po. At least na yung mag-check-up ko. Magpa-check-up ko. Kain eh, tsaka inyarin ni papawas king kain eh. Yung bulot mo, inyarin ni pawas. Tapos yung bullet, tinakaan ni pawas. At yun yung handbrake yun eh. Sa tinyarin preno king susubong eh. So, pare na yung full name mo? Anthony Alonzo. Anthony Alonzo, kasanting mo pa mo lagyo eh. Kalagyo kang artista. Ne, ilan ang banwa? 43 po. 43. Halos kasi singitad na nga pala yan eh. Halos may batch ka tamo eh. Nina, ano ka? May aksidente kong tricycle. Tricycle? Ay, may mingat na eh. 24 years na kang lalakad. Opo. 19 niya kasi. Wow. At ikaw pamilya? Alam. Ala, 20 tao ka niyan. Ay, pasalamat ka kang Madam Alma na request ng wheelchair. Sabi ko agad-agad atad ke pagka may deliver la ding king akay ni Sola ko. Atad ke. So ngayon po ini atad at yun yung wheelchair na bibigyan ng akay ni Sol. Ano nga sabi mo ka rin kaya ako king akay ni Sol? Dapat pong salamat ng Akay ni Sol. Albiang kaya po itang ngayon. Wow, dapat i-follow me yung akay ni Sol. Karin yung PWD sita. Yan po kang idol din talaga. Wow, mamunta kami rin ka rin helmet. So, kaya ka ta? Ito po yung nag-request sa wheelchair ng ating beneficiary ngayon, si Ma'am Alma. Ma'am Alma, ano po masasabi niyo sa Akay ni Sol Party List? Maraming salamat po, lalo na sa Akay ni Sol Party List. At syempre kay Konsehal Kap Jojo Vitug. Yes po. Maraming salamat din po sa pag-request nyo at natulungan po natin ang inyong pamangkin. So, misahop-sahop tao po para kayong panyulong ng Barangay Valdez at ng Balen, Floridablanca. Kaya biya po, dahil kaya katamong kaluguran na PWDs. Ako po yung kaya kayong Pambansang Konsehal, Jojo Vitug. Magpasalamat kang Ma'am Alma. Magpasalamat kang Akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po.